Matapos itong marinig ng kanyang mga kasama, agad naman itong natigilan sa kanilang mga ginagawa. Paglagpas ng babae sa kanilang harapan, bumungad sa kanila ang isang nagliliwanag na bagay sa ilalim ng karagatan. Bagaman sinasabi ng kanilang mga matang yun na ang kayamanan, hindi pa rin lubusang naniniwala doon si Manong Puti. Alam na alam kasi niya noon na ang mga ganoong uri ng mga bagay na merong halaga, hindi posibleng makita lamang ng ganoon kadali. Kung magpapadalos-dalos sila noon sa kanilang pasya, baka matulad lamang sila sa mga taong unang naghanap sa kayamanan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa nagliliwanag na parte ng dagat, doon nila nasilayan ang pag-ahon ng isang galamay na siya namang mabilisang humatak papailalim sa kayamanan. Nang masilayan ito nila Manong Puti, agad namang pumasok sa kanilang isipan na maaaring ang galamay na kanilang nasilayan ay ang tagapagbantay ng kayamanan. Sa pagkawala nito sa kanilang paningin, agad naman silang bumalik sa bahay nilang tinutuluyan. Hindi na sila noon sinundan ng mga katutubo, gawa ng nakalayo na sila sa dalampasigan. Pagpasok nila sa kanilang tinutuluyan, agad naman silang nagsitahimik nang marinig nila ang pag-uusap ng mga taong pinag-uupahan nila. Iming! Iming! Masama ito. Nagpakita na naman ang mga tamaw sa dagat. Kitang-kita ko. Naroon sa harapan ng mga taong pinatuloy mo rito. Anong gagawin natin? Nang marinig ito nila Manong Puti, agad naman siyang nagbihis at dahan-dahang kumatok sa bahay na pinagtitirhan ng mga ito. Alam niya kasing kung hindi siya gagawa ng aksyon, maaaring palayasin sila ng mga ito kinabukasan na hindi na nila matatanggihan. Kaya bago pa man ito mangyari, doon na ipinagtapat ni Manong Puti ang tunay nilang nais sa lugar. Wala na din siya noong magagawa kung hindi ang ipagtapat ang kanilang pakay upang maintindihan sila nito. Habang naglalakad si Manong Puti ng kanyang istorya sa pamilyang tinuluyan nila, nananatiling tahimik naman ang mga ito. Bagaman kakaiba ang kanyang istorya, alam niyang hindi na bago ang kwentong yun sa mga orihinal na taong naninirahan doon. Matapos mailahad ni Manong Puti ang lahat-lahat, agad naman siyang tumitig sa kanyang mga kausap upang ipakita ang pagiging seryoso sa kanyang mga sinabi. Ginang Iming, totoo yung mga sinabi ko. Hindi kami pumunta rito para magbakasyon. Alam ko naman hong mababait kayo, kaya ipinagkatiwala ko sa inyong mga kwentong ito. Wika ni Manong Puti. Nang marinig ito ng asawa ng nagpapaupa, agad naman itong nilapitan si Manong Puti habang patuloy na nananahimik. Wala naman siyang nagawa noon kung hindi ang hayaan na lamang ito sa kanyang gagawin. Maya-maya pa, bigla namang napatitig dito si Manong Puti nang marinig niya itong magwika ng, Nakausap niyo pala ang kapatid ko na tumungong Maynila. Kumusta na siya? Matagal na akong nangungulila sa kanya. Kung alam mo lang Ginoong Buti, ang hirap ng aking sinoong makita lamang siya. Matapos itong marinig ni Manong Puti, bigla na lamang nag-iba ang kanyang iniisip na maaaring mangyari. Ang kaninang nag-aalala para sa kanilang magiging kapalaran sa baryo, bigla na lamang napalitan ng bagong pag-asa. Kung totoo ngang kapatid yon ng lalaking mambubuko, sigurado siyang marami itong alam pagdating sa kayamanang matagal nang nawawala. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na inumpisahan ni Manong Puti na kausapin ang lalaking yon habang patuloy na binabasa ang ugali nito. Oho Manong, sa katunayan, siya ho nagpapunta sa amin dito. Siya din ang nag-utos sa amin na kunin ang kayamanang matagal nang hindi natatagpuan. Paliwanag ni Manong Puti. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay niya ng mga matatamis na salita sa lalaki
para naman kahit papaano magawa nitong mahulog sa kanilang nais. Labag man sa kanyang kalooban ang pagsisinungaling, kinakailangan niya itong gawin alang-alang sa kanilang misyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalo pang humaba ang kanilang talakayan. Ang paksa lamang nila noon ay tungkol sa kalagayan ng kapatid nito at sa kung anong naging trabaho nito sa Maynila. Inilahad naman ni Manong Buti na isa yung mambubuko na palaging inuulan ng mga parokyano. Maya-maya pa, doon na nga siya nag-umpisang magtanong ukol sa nalalaman nito sa nakatagong kayamanan sa pagudpod. Nang marinig naman ito ng lalaki, agad naman itong nagkwento tungkol sa mga bagay na kanyang nalalaman. Ayon dito na, ang kayamanan ng pagudpod na sinasabi ng kanyang kapatid ay totoo. Yun nga lang, dahil sa lakas ng mga nagbabantay roon, kung kaya't naging mahirap para sa ordinaryong tao na ito ay makuha. Bagaman nagtataglay ang ilan sa mga ito ng mga mutya, hindi pa rin sila pinalad na makaligtas sa gabay ng kayamanan. May iilan din noong paulit-ulit sumisisid sa dagat, subalit sakit lamang ang kanilang nakuha. Karamihan din sa mga dayong napapadpad roon, kinukuha ng mga katutubo upang gawing pagkain. Dagdag pa ng lalaki na ang kayamanang lumilitaw sa dalampasigan, pang-akit lamang sa mga taong nagagawi sa lugar na yon. Yun din ang naging rason ng iilang taong naninirahan sa pagudpod, kung hindi sila tumatambay sa dalampasigan sa tuwing sumasapit ang hapon. Ginoong Buti, sa pagkakaalam ng pamilya ko, hindi ang tubig dagat ang lugar na kinahihimlayan ng kayamanan. Maihahalin tulad mo ito sa isang guni-guni na kadalasang nanluloko sa mga mata ng tao. Paliwanag ng lalaki. Dagdag pa nito na kaya nagkaroon ng ganong pangitain sa dagat upang mailayo ang mga tao sa totoong lugar na kinahihimlayan ng kayamanan. At ang lugar na yon ay ang kasalukuyang pinagpupugaran ng mga katutubong aswang. Matapos itong marinig ni Manong Buti, halos hindi niya maiwasang magulantang sa mga katagang kanyang narinig. Hindi niya kasi akalain noon na mapapasabak talaga sila sa isang labanan, makuha lamang ang kayamanan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng lalaki ang kanyang naging karanasan noong minsan niya itong pinagtangkaang kunin. Inihabili niya din noon kay Manong Buti na napakaraming patibong ang ikinalat ng mga katutubo sa paligid ng kanilang pugad. Hindi din basta-basta mapapasok ito sa kadahilan ng napakaraming bagat ang nagkalat sa buong paligid. Kung magkataong yakapin ka ng malas habang lumalapit sa tribong yon, tuluyang ka nang maliligaw sa karimlan dahil sa mga panliligaw na ritual na isinigawa ng mga ito. Dobleng pag-iingat, Ginoong Buti. Hindi kita hadlangan sa iyong nais, dahil lahat tayo may karapatan upang maghangad ng kayamanang yon. Yun nga lang, kasama na sa ating paghahangad ang pagbaon ng kalahati nating katawan sa ilalim ng lupa. Wala na akong sasabihin pa sa inyo kung hindi ang mag-iingat at naway gabayan kayo ng Panginoon. Kung nais nyo talagang kunin ang kayamanang yon, mainam sigurong tumungo na kayo ngayon sa pugad ng mga katutubo. Wika ng lalaki. Dagdag pa nito na ang gabing yon ang pinaka-perpektong oras upang umusad ang kanilang pangkat patungong tribo. Nakita na kasi nila noon ang lumitaw na kayamanan sa dalampasigan, kung kaya't mataas ang tsansang madali nila itong masisilayan sa pugad ng mga katutubong aswang. Matapos mailahad ng lalaki ang mga impormasyon, agad namang bumalik si Manong Buti sa bahay na kanilang tinuluyan. Mabilisan nila noong inimpake ang kanilang mga kagamitan at dali-dali ding umalis sa lugar. Kahit hindi nila alam ang kanilang pupuntahan noon, nagpatuloy lang sila sa kanilang pag-usad.
Nang marating nila ang isang paanan ng bundok, agad naman silang pumasok roon habang maiging nakikiramdam sa buong paligid. Sa pagbagtas nila sa lugar, may mga mangilan-ngilan naman silang nakikitang hayop na gumagala. Karamihan sa mga ito ay ibon, habang ang iilan naman ay mga ahas na gumagapang sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napayuko ang pangkat nila Manong Buti nang makarinig sila ng isang kakaibang paghuni. Kasabay ng paghuni nito ay siya namang pagtalo ng isang nilalang sa sanga ng punong naroon sa kanilang harapan. Maya-maya pa, agad namang ipinagpatuloy nila Manong Buti ang kanilang paglalakad para hanapin ang pugad ng mga katutubo. Isang oras lang noon ang lumipas, dumating na nga sila sa lugar ng mga ito na naroon sa pinakalikurang bahagi ng bundok. Halos hindi nila gaanong masipat ang kubo ng mga ito sa kadahilanang nakatirik ang mga yon sa malalaking sanga ng puno. Kung hindi pa ito nasipat ni Manong Buti sa malayo, maaaring malagay ang kanilang pangkat sa panganib dahil sa mga pangyayaring tatambad sa kanilang harapan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nasilayan ang iilang mga aswang na nakabitin sa mga sanga ng kahoy. Halos hindi nila magawang masilayan ang mata ng mga ito sa kadahilanang para yung natutulog kung titingnan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nakita ang pagsidatingan ng iilang mga aswang na merong daladalang mga patay na hayop. Paglapag ng mga ito sa lupa, agad naman silang pinagkumpulan ng iilan nilang mga kasama na nagbabantay sa kanilang pugad. Hindi pa man nabibitawan ng mga ito ang kanilang daladalang mga hayop, walang habas na itong nilapa ng mga kababaihang aswang. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang atensyon nila Manong Buti sa isang puno ng balete nang masipat niya itong dahan-dahang naglalaho. Sa puntong yon, agad naman siyang naalarma sa kadahilanang maaaring gumagana na ang mga patibong ng mga aswang, kagaya ng bagat at mga panliligaw. Mga kasama, umatras na muna tayo. Nararamdaman ko ang pagbabadya ng isang kapangipangilabot na kaganapan. Bulong ni Manong Buti habang gumagapang papaatras. Nang marinig ito ng kanyang mga kasama, agad din namang sumunod ang mga ito ng walang gaanong pagrereklamo. Segundo lamang noon ang kanilang nagawang pag-atras nang marinig nila ang isang paglangit-ngit ng puno ng balete. Maya-maya pa, bigla na lamang nanlaki ang kanilang mga mata nang masipat nila ang isang paa ng kung anong nilalang sa kanilang harapan. Kung nagkataong nanatili sila sa lugar na yon, maaaring napisana ang kanilang mga katawan dahil sa ginawang pag-apak ng nilalang. Pagsilay nila sa wangis nito, doon nila nakita ang pagmumukha ng isang kapre na patuloy na humuhupak ng isang napakalaking tabako. Nanlilisik din ang mga mata nito na parabang meron din yung dugo ng isang aswang. Matapos nilang masilayan ang nilalang, agad din namang nabaling ang kanilang paningin sa mga aswang dahil sa pagsiatungal ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. Pagtitig doon ni Manong Buti, doon tumambad sa kanilang mga paningin ang babaeng minsan nilang nakita sa dalampasigan. Nakahubad ang babaeng yon habang patuloy na binubuhusan ng kung anong langis ang kanyang katawan. Maya-maya pa, bigla namang namula ang liwanag ng buwan at kasabay nito ang siyang pagsiusli ng pakpak ng nilalang habang dahan-dahang tumutuwad sa kanyang kinatatayuan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti sa ganoong kaganapan, dahan-dahan naman nilang inihanda ang kanilang mga oras upang maprotektahan ang kanilang mga sarili sa hindi inaasahang pangyayari. Inihipan din nila ng mga buhay na salita ang gatilyo
at labasan ng mga bala nito upang masigurong hindi uurong ang kanilang mga baril sa mga oras na wala na silang pagpipilian kung hindi ang makipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsikumpulan ang mga ito sa isang napakalaking kawayan na naroon sa pinakadulong bahagi ng kanilang pugad. Pagsilay doon nila Manong Buti, agad naman silang kinutuban na maaaring ang lugar na yon ang siyang pinaglalagakan ng hinahanap nilang kayamanan. Habang abala noon ng mga aswang, dahan-dahan namang umusad ang kanilang grupo patungo sa likurang bahagi ng kawayan. Panatag naman sila noon kahit papaano dahil sigurado silang hindi sila magagawang maramdaman o maamoy ng mga ito. Maliban kasi sa naligo sila noon sa putik, may mga bakod din sila noong isinuot sa kanilang katawan. Natutunan nila yon sa albularyo na siyang pinagkunan nila ng kanilang mga gamit. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng isang napakalaking kawayan, dahan-dahan naman silang umusad patungo sa loob nito. Bagaman hindi na alam noon nila Manong Buti ang kanilang ginagawa, patuloy lamang nilang sinusunod ang kanilang mga kutob. Pagpasok nila noon sa loob ng kawayan, bigla naman silang natigilan sa kanilang paggapang nang makasagi sila ng isang tipak ng bato na naroon sa lugar. Tumama ang batong yon sa tadyang ni Manong Buti na siya namang nagdulot ng sobrang sakit na pakiramdam sa kanyang buong katawan. Kahit napapaliyab na siya noon sa lupang kanyang kinahihigaan, hindi niya pa rin pinahihintulutan na makagawa ng ingay dahil lamang sa simpleng pagkakamali. Nang maramdaman na ni Manong Buti ang paglaho ng sakit, agad naman niyang tiningnan ang bagay na kanyang nasagi. Paghawi niya sa mga dahon ng kawayan, bumungad sa kanya ang isang banga na halos napaglumaan na ng panahon. Patuloy lamang itong pinagmamasdan ni Manong Buti habang dahan-dahang ngumingiti. "Hoy, hukayin niyo to. Mapapakinabangan yan." Bulong ni Manong Buti sa isa niyang kasama. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang dali-dali niyang pag-usad patungo sa gitna ng mga kawayan. Awa naman ng Diyos, hindi sila gaanong naramdaman ng katutubo dahil sa maingat nilang paggalaw sa loob nito. Bagaman rinig na rinig nila Manong Buti ang mga pag-aangil ng nilalang sa labas ng kawayan, pilit naman nila itong ipinagsasawalang bahala upang magawa nilang matunton ang bagay na kanilang nais makuha. Sa pagpapatuloy ng paggapang nila Manong Buti, halos hindi na nila magawang masilayan ang daang kanilang tinatahak. Tumalikod na kasi noon ang buwan sa kalangitan dahil sa pagbalot ng napakakapal na ulap. Ilang segundo pa ang lumipas, muli na namang sumayad ang kanang bahagi ng dibdib ni Manong Buti sa isang matutulis na tinik ng kawayan. Akala niya siya lang ang nakasagi. Subalit, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang mahinang pagtili ng dalawa niyang kasama. Bumaon din kasi sa mga katawan nito ang isang tinik ng kawayan na siyang naging sanhi upang tumili ng bahagya ang mga ito. Maya-maya pa, tuluyan na ngang natigilan sila Manong Buti nang maramdaman nila ang pagsilapitan ng mga aswang sa katawan ng napakaraming kawayan. Nag-aangil ang mga ito habang patuloy na inaamoy-amoy ang buong paligid. Hindi naman sila noon gumalaw sa kanilang kinaroroonan upang kahit papaano'y hindi sila nito magawang masilayan. Itinigil na rin nila ng bahagya ang kanilang paghinga at dali-daling ipinikit ang kanilang mga mata. Habang patuloy nilang pinakikiramdaman ng mga nilalang, doon naman napansin ni Manong Buti ang isang napakalaking katawan ng ahas na gumagapang sa kanyang paanan. Hindi naman siya noon nabahala sa kadahilan ng wala siyang takot sa mga ganoong uri ng hayop.
Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsialisan ang mga nilalang sa kadahilanang bigo ang mga ito na makasilay ng mga taong naroon sa loob ng kawayan. Nang mapagtanto nilang wala na ang mga aswang, dahan-dahan namang umusad ang kanilang pangkat hanggang sa marating nila ang pinakagitna ng kawayan. Sa lugar na yon, bumungad sa kanila ang isang antigong baul na halos ilang dekada nang hindi nabubuksan at patuloy na nananatiling sikreto. Paglapit doon nila Manong Buti, dahan-dahan naman nilang pinagmasdan ang buong paligid upang masigurong walang kahit anong bitag ang naroon sa lugar. Hindi na muna nila hinawakan ang bagay na yon sa kadahilanang maaaring nagtataglay din ito ng isang pambihirang sumpa. Ayon kay Manong Buti na ang baul na kanilang nakita, hindi naman gaanong kalakihan. Kaya itong bitbitin kahit isang kamay lang kung wala itong gaanong laman. Selyado din ang baul na yon ng isang kandadong hindi pamilyar sa kanila. Manong Buti, yan na ba ang hinahanap natin? Bulong ng isa niyang kasama. Ito na nga siguro. Abisuhan mo na yung mga kasama natin. Sabihin mo lalabas na tayo maya-maya. Sagot naman dito ni Manong Buti. Matapos nilang mag-usap, agad ding gumapang pabalik ang kanyang kasama. Bago ito tuluyang lumayo sa kanya, iniabot muna nito ang isang sisidla ng baul na kanilang nakuha. Bago niya tuluyang hawakan ang baul na yon, pinili niyang padantayan ito sa katawan ng ahas upang magawa nitong makuha ang anumang sumpang maaaring naroon. Matapos itong gawin ni Manong Buti, agad naman niyang nilagyan ng kanyang damit ang kanyang mga kamay upang magsilbing proteksyon sa anumang panganib na maaaring maidulot ng kayamanan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niya itong nalagay sa sisidlan at kasabay nito ang paggapang niya papalabas sa puno ng kawayan. Kahit hawak na niya noon ang kayamanan, hindi pa rin nawawala sa kanyang isipan ang panganib na dulot ng mga aswang na nasa paligid. Sa paglabas nila Manong Buti sa lugar na yon, agad naman nilang napansin ang pagsili para ng mga aswang na parabang meron itong hinahanap. Ang iilan sa mga ito ay nag-aangil habang ang iilan naman ay umiiyak. Maya-maya pa, bigla namang napasigaw ang isa niyang kasama nang bigla siyang masipat ng kapre na naroon sa lugar. Pagsigaw nito sa kanyang kinaroroonan, mabilis namang kumaripas ng takbo sila Manong Buti. Hindi na nila noon nagawa pang tingnan ng mga kasama nilang naiwan dahil mas inisip muna nila ang kanilang pansariling kapakanan. Pagdating nila sa paanan ng bundok, agad namang nakumpirma nilang 5 na ang 2 nilang bagong isinama ay nadakip ng mga aswang. Hindi na nila yon pinagtangkaang balikan dahil alam na nila ang mapapait na sasapitin ng mga ito. Siguro nga, mas mainam na 5 na lang tayo. Bawat misyon kasi natin, palagi tayong nalalagasan ng 2. Siya nga pala, yung banga, nakuha ba natin? Tanong ni Manong Buti. Ginoong Buti, dala-dala ko. Sagot naman ng isa sa kanila nang marinig nito ang kanyang tanong. Matapos nilang mag-usap, agad naman silang nagsilakad patungo sa bahay na kanilang tinuluyan. Hindi nila inilahad sa mga taong naninirahan roon na nagawa na nilang makuha ang kayamanan. Habang nagpapahinga sila sa lugar, bigla naman silang nagulantang nang makarinig sila ng isang malakas na pagkatok. Kasabay ng pagkatok na yon ay siya namang pagsigawan sa labas na parabang merong nangyayari. Naririnig nila noon ang nagmamay-ari ng bahay na kanilang nirerentahan na nakikipagdiskusyon sa iilang mga panauhing hindi nila kilala. Nang akmang bubuksan pa noon ni Manong Buti ang pinto,
bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang magwika ang lalaking asawa nito ng, Natutulog na nga dyan ang mga bisita ko. Kung duda kayo, ako na mismo magbubukas sa inyo. kasabay ng pagwika nito ay siya namang dali-daling pagbalik nila Manong Buti sa kanilang higaan. Nagpanggap sila noong natutulog upang hindi na sila paghinalaan. Nang masipat ng mga itong naroon sila sa kanilang silid, agad naman itong nagsialisan ng walang kahit na anong binitawang salita. Alam ni Manong Buti na ang mga katutubo yon na pinagnakawan nila ng kayamanan. Kinaumagahan, noong mismong araw, agad din naman silang umalis sa pagudpod ng walang kahit na anong abiso. Ibinili nila sa kanilang narentahang bahay ang kanilang bayad at isang mensaheng naglalahad ng kanilang pasasalamat. Pagdating nila sa Maynila, doon na nila inumpisahang pag-aralang buksan ang kahong ayon sa kanila ay naglalaman ng kayamanan. Subalit nang makita nila Manong Buti ang nilalaman nito, halos hindi makapaniwala ang kanilang mga mata dahil sa kanilang mga nakita. Animoy ni minsan sa kanilang naging misyon sa paghahanap ng baul, hindi sumagi sa kanila ang ganoong bagay. Okay, alam ko, maski ako eh. Alam ko, gusto nyo na malaman kung ano yung nakita nila Manong Buti. Maski ako, kinikilig. Gusto ko na din malaman para hindi kayo mabitin. Sunod na kagad natin yung 4 kasi talaga nakaka-excite di ba? Ina-expect nila kayamanan pero ano kaya yung nakita nila Manong Buti? Pahintay na lang ako. Salamat.